This is our Lord Jesus Christ, dressed with love and care for everyone. Happy are we who are invited to His city. Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word, and I shall be healed. Hail Mary, full of
grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Saint Jude Tadeus. Pray for us. Paalala lang po, maraming salamat sa pagpunta po niyo pagsukat mo ngayong araw ito. Ako po medyo pagod na dahil sa simang gabi. Nalala lang po sa aking choir, sa aking choir, maraming salamat. Bakit na sila ng gabi, pati ngayon mga lalo po sa dalawang mga instrumentalist na. Thank you very much. Kung mapansin po ninyo, may mga nakabalot na offering dito sa gabi ng altar. Yung mga ngayon lang nagsindo po, isang proyekto po ito ng parola kung saan humingi po kami ng mga sulat. So, marami nyo sa kusina, mga sabon, mga toyo, mga chef, mga gamit po ng bahay, mga hinihiling namin. Pwede pa po gumamon, tulad ng candles, noodles, gatas, toothpaste, toothbrush. Iipunin po namin tapos hati-hati po pamimigay po sa mga mahihirap na na kababayan po natin ngayong bata. So, pwede po kayo po dito. Gusto niyo offer kayo padala lang po sa opisina. You're most welcome. Okay? So, marami pa rin tumatawag at ng 7:30 po ng gabi ang sipang gabi natin at 4:30 ng madaling araw ang Aguinaldo Mass. Tapos sa 24 po, alas 8 ng gabi, ang misa ng pagkasilang ng ating Panginoon. And the next Sunday po is Christmas. We will have the regular Sunday schedule. December 25, 7:30 and 9:30 in the morning, and then 5 and 6:30 in the evening sa December 25. Tapos December 26, 27, walang opisina, walang misa. Dito po, the next class will be on the 28th Wednesday. Okay? Yun lang po. Maraming salamat. Assignment. Our assignment for this, kayo lang na simba, for this week. For this day lang po, assignment. Every night may assignment po niya. For this day, assignment for this day is, huwag na pong maghintay ng Pasko bago nyo isuot ang bagong damit. Today, wear your best new clothes. Okay? Kung wala po kayong bagong damit, kahit bagong laba, gano'n pwede. Salamat. The Lord be with you. And may the Almighty God bless you and keep you and your loved ones. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God.